Good morning, guys! It is Monday. My goodness, it's Monday. Katatapos ko lang mag-coffee and then toothbrush. Tapos maliligo ako kasi I will do a review. And today, i-review ko itong LA Girl Matte Flat Finish Pigment Gloss. Pinadala sa akin to ng Prettyangelshoppe. If you guys are looking for this, I think this is $280. And then, I've been using this, you guys. Itong Lancome na Jennifique. I don't know, I've used this 3 times already and wala pa namang as in bonggang-bonggang resulta. Ito yung sample size na nakuha ko from Beauty MNL nung nag-order ako ng BB cream at saka nung lipstick. Uy, tingnan nyo pala. Tingnan nyo ang aking glasses. Nasira siya. Yung isang screw na maliit na wala. So, asa na yung handle nito? Nandito lang ata yun eh. Oh yeah, nandito siya. It's right her. Ipapayos ko to mamaya. Sana meron si kuya ng ganito kaliit na screw. Ito as in super liit na screw. Ganyan kaliit yung nasa loob eh. Natanggal, hindi ko alam kung bakit. One day na lang kumakain ako, nanonood ako ng TV. Bigla na lang may nahulog. Sabi ko, ay nakakaloka yung aking handle ng glasses. Anyway, tsaka ko. I woke up like this. I painted my nails yesterday and I actually filmed it, you guys. Look at that. Yan yung ganap ko kahapon. Kasi film ko yung pag-apply ko ng nail polish ko kasi marami sa inyong nagre-request noon. So, that's what I did. Nilagay ko ang aking phone dito. Tapos dito ako nag-paint. Actually, mahirap siya kasi kapag nagpa-paint ako ng nails ko, as in malapitan talaga. And hindi ako makalapit ng bongga kahapon kasi nga mabablock ko yung camera. Pero yeah, I still did it. I still painted my nails. Pretty fine naman. Mas marami nga lang siyang lagpas compared sa kung, ayos talaga yung pagkaano ko. Pero okay lang yan. You've been requesting it. So, I did it for you. Prepare ko na muna ang aking pigment gloss. Lagay ko muna siya dito sa aking room para later ready na ako. So, ligo muna ako, guys. Speaking of ligo, I'm gonna show you the conditioner that I have been using lately. Twice ko pa siya nagamit and I really like it, you guys. Ito yung pinadala sa akin ni Charlene. Ito. Mas mabango siya. Tama si Charlene. Na-mention ko na din to sa video ko na mas mabango siya compared sa Verdon. And yeah, yung Verdon ko parang super konti na lang, mga dito na lang ata yung Verdon ko. And I still have my keratin. And ito din, it's from YCSkincare. Hindi ko alam kung ano pangalan ng soap niya, pero parang ito ata yung power soap ata to. Basta, I've been using that as well. Naubos ko na yung blue at saka pink. Gusto ko rin yun. Sobrang bango. And this one is the same. Sobrang bango din ito, guys. YCSkincare, I will leave her links below. And this is from her as well. Malapit ko na siyang maubos. As in, sobrang paborito ko to. If ginagamit ko tong scrub na to, I do not need to put on lotion at all kasi ang smooth niya sa skin. As in, sobra. Malapit na maubos. Yay! I finished filming my intro and application of this pigment gloss right here. I-edit ko yung mga review ko sa PC namin para bongga yung editing kasi kapag dito sa Windows Live Movie Maker ko, hindi ko magagawa yung nag-i-insert ako ng clip. So, gagawin ko, i-edit ko yun doon. Ipapaayos ko na yung aking eyeglasses. Ibibigay ko kay mama. Masyashock na naman si mama nito sa aking bonggang bright lips. Kapag may review ako, kasi diba nagme-makeup ako, tapos pagbaba ko sa tindahan, sabi niya, saan ka pupunta? Dito lang po ako. Lunchtime. Today's ulam is Baguio beans. And yeah, that's my rice. Hanap tayo ng drinks, guys. Siguro, magtutubig ako. Yes, sir. Let's drink water. Yay! Naayos na, guys. Merong kaibigan si mama na taga-ayos ng relos. Tapos, yeah, meron siyang yung maliit na screw. So, naayos na. Yay! Susuot ko na ikaw. Perfect. Kasi medyo maluwag siya nung una. Ngayon, okay na siya. By the way, you guys, yung blush na ginagamit ko ngayon is this, yung Naked 3 na SG Authentic Blush, na bili ko siya, hindi nabili. Binigay sa akin to ng Fashionista shop at iba pa sa Facebook. And I'm pretty sure meron din siyang Instagram. But, itong shade na to yung ginamit ko. Super pigmented niya for that shade. Like, look at, I'm not sure if you really can tell, but yeah, it's right there. Nakikita ko yung messages ni Mr. Bear. Replyan ko muna.
Kakain ako ng maliit na KitKat first na bibili sana ako ng tempura, kaya lang ang daming tao sa tindahan. Ayoko ipakita, pero kaya ang daming tao. Meron kami sneakers dito. Actually, akin yan eh. Hindi ko pa naubos, pero KitKat ako today. Good morning, guys! Well, not a very good morning for me. I'm uploading a vlog right now. It should be up today, mamayang hapon. Sana, but I don't know because it's 4,705 for 3 minutes right now. So, it's moving, which is good. But still, 4,000 minutes? Are you kidding me? Hindi ko alam kung ma-upload yung video ko. Sana ma-upload. Ilang araw na to nag-upload, guys. Hindi ko alam anong nangyari sa internet these days. As in, sobrang bagal. As in, sobra talaga. It's still 8:30. I was watching Storage Wars. Actually, in-off ni Merwin yung internet ko kasi naglalaro siya kagabi. Hindi ko na malayan in-off niya. Kaya hindi siya na-upload ng bonggang-bongga. Alam na niya rin kasi. Si Mark lang sana yung may alam nun. Ngayon, alam na niya kung paano tanggalin yung internet ng aking lapi. Nakakainis, no? Pero okay lang yan. 4,000 minutes. Paano na to? Say sorry now! Now! Katatapos ko lang maligo and I already have my eyebrow powder on. You know naman me. I always use this. Since I got this, I've been using it non-stop. So, hindi ko na masyadong nagagamit yung aking Intuit or hindi ko na siya nagagamit at all. You know what happened? Parang nagtampo siya. Nagtampo si Intuit. Ayaw na niyang sumulat, guys. Hindi na siya pigmented at all. And meron ako natanggap na comment like that na hindi siya ganun ka-pigmented on them. Nung ginawa ko yung eyebrow routine ko, which I know I need to do an updated one. But yeah, sabi ko wala naman akong problema sa pigmentation nito. Okay na okay naman. But when I stopped using it, nagtampo siya. Hindi na siya ganun ka-pigmented, which is crazy. Oh well, just wanna share. I will be using my moonkini brush. Ito yung bigay sa akin ng Prettyangelshoppe. Oh my gosh, you guys, another matabang brush. I will show you my other matabang brush. So, mayroon akong matabang brush dito. Yung moonkini, mas mataba. Or, yeah, mas mataba yung moonkini. Nakakaloka. Pero yung brush itself, mas parang mas makapal, mas dense compare dito. Hindi siya ganun ka-dense eh. I'm gonna use this just to apply my powder. Mag-film ako ng today, lipstick review. I will be using my MAC Mineralized Skin Finish in the shade Natural. Hindi ko to masyadong ginagamit eh. Pero, now I'm gonna use it. Super ganda nitong brush na to. As in, super fluffy. Love it. Maganda to pang all over the face. Concentrated areas like my under eyes, I like using this kasi again, mas dense siya. And then for my blush, gagamitan ko ulit yung SG Authentic na Naked 3 na blush. So far, so good. Ginamit ko siya kahapon and wala naman akong na-notice na kakaiba sa aking cheeks. Like, hindi naman ako nagbe-breakout. Again, this is from Fashionista shop at iba pa. Itong shade na to. Meron siyang, I'm not sure if you can see, pero meron siyang shimmer na ganap. Oh, hindi siya ganun ka-pigmented. Itong shade na to, hindi ganun ka-pigmented. Parang namang putok na putok tingnan sa video, pero yeah, okay lang naman. Hindi siya ganun ka-blendable, itong shade na to. This shade, super ganda nito. Ito yung ginamit ko kahapon. Anywho, okay na, magsa-start na ako mag-review ng lipstick. This time, I will be reviewing. Na-review ko na yung matte kahapon. Yung ito, LA Girl. Itong Fashion 21 na color mood yung i-review ko ngayon. And, oo nga pala, kailangan ko din i-review to, Cherish na Pro Longwear. Nag-haul ako guys, and sa haul ko, sa kakadaldal ko, nakalimutan kong sabihin kung ano yung pinapakita ko sa inyo. Ito yun, yung Cherish na lipstick na binigay sa akin ni Julie. Hi Julie, thank you so much. Again, thank you, super. Ito yun, Pro Longwear lipstick. Hindi ko alam kung magkano na to ngayon eh. Pero, yeah, it looks like that. Swatch ko ha. Yan yun. O diba? Perfect for everyday. Okay, I think I'm ready. Yeah, I'm ready. Let's go do it. Hi guys! My vlog is already up. Bigla na lang bumilis yung internet. May ginawa akong something eh. Basta may in-uncheck ako doon sa may ginawa ako and biglang bumilis. Bongga. It worked. Oh well. May nagtanong kung ano daw yung dinikit ko sa mirror ko. It's this, you guys. Hindi ko alam kung anong pangalan niya.
Wala siyang pangalan, but it looks like that. So, ano ba pangalan nito? It works great. Parang double-sided tape siya. Kung hindi nyo alam kung ano yung sinasabi ko, I will go ahead and show you, okay? One sec. This. Ito yung mirror from the beauty box na binigay sa akin ni Charlene, and then nikit ko lang siya dyan. Tingnan natin kung makikita natin yung dikit. Hindi siya makikita. Basta, yung sister ko alam niya kung anong pangalan nun eh. Ako, nakalimutan ko. Pero ganun yung itsura. Hanapin niyo siya. Nabili ko yan parang sa hardware section ng Gaisano. I'm pretty sure meron ito sa kung saan-saan lang. Hi guys! Katatapos ko lang i-film yung last update ng aking lipstick. Ito yung Color Mood lipstick from Fashion 21. I will have that up really soon for you guys. But it's time for the shout out! Ito yung mga utang ko na shout out from previous videos pa. Tapos yung iba is yung nag-comment sa vlog na kaka-upload lang kanina. Okay, I'm gonna start with Miss K17, Casey Salva, Kishi Bonifacio, meron siyang channel, I will leave the link below. Maricar Rizano, Bernaline Ojeda, Pretty Chin _ on Instagram, hi! Jenny Chu from Cagayan de Oro, right? Iyan. Nasulat ko dito Jenny Chu lang eh. Pero I'm pretty sure nagsabi ka na from Cagayan de Oro ka. Correct me if I'm wrong. And hi to Faye Gesmundo, Juliet Gamboa, Lynn Vidalion.wordpress.com. She's a nurse and meron siyang blog. Meron din siyang channel parang The Makeup Nurse by Lynn ata yun. I will find it and I will leave the link below. Hi to Trisha Ambegwa. I did not know if I pronounced that right. I'm sorry if I didn't. Hi to Prof. Reyes, Kathleen Leonardo, Norma Reyes, Janet yeah, Candy from Davao City, and then lastly, Melot Panancilio. So, if nag-comment kayo sa vlog na yon and hindi ko kayo na-mention here, that means late ko na siya nabasa. Okay? So, yeah, I will see you guys on my next video. I will see you guys tomorrow. I will have a video up tomorrow. So, yeah, good night, guys. Bye. Do not forget, be good. Bye.